Motorcycle City. Dito yan sa Polo, Mandawi. Let's go. Check this out later. See you soon. Ciao. Araw mga tropa pips, dito tayo ngayon sa bahay tayo, still aking kapatid. Anyways, meron akong na-upload kung saan meron akong pupunta ng isang lugar na may gift daw may bibigay, which is panoorin mo ito. Sana mag-enjoy kayo. Ciao! Here we go. I received the gift from Motorcycle City, and hopefully to support them for the newest version of motorcycle, from scooter up to big bike. So hopefully I see you soon, and ciao. Salamat po. Hopefully nag-enjoy kayo sa aking team video. Anyway, shoutout na pala ako sa Motorcycle City dyan sa Mandawi City. Exact location is Tipolo, Mandawi. At nagpapasalamat ako ng marami. Dami nun. Anyway, tawag dito, ito yung nakasipo sa kanila. A gift from Motorcycle City, balaklava. Anyway, yung balaklava ginagamit ko para sa mga motorcycle riders na kung saan ito yung unang nilalagay bagong helmet. Malaking purpose or gamitin talaga. On the first place, yung binigay ng Motorcycle City is magandang klaseng material. I think this is fully sublimation fabric, which is once na fully sublimation fabric, hindi siya basta-basta kumakapit ang alikabok or abog ng Bisaya. Kaya tawag dito, maganda siya. Tawag dito, again, maraming salamat sa Motorcycle City. Sana suportahan nyo rin sila sa kanilang mga tawag dito, mga events or sa kanilang mga motorcycles unit na binibenta. Actually, maganda. Madaling maaprobahan at the same time. Promise yan. Totoo yan. And at the same time, shout out ako dito sa mga aking extended family sa may Cebu Motovlogger PH. Alam niyo kung sino kayo. Alam niyo yan. Mga lodi ko
Salamat sa inyo. Again, maraming salamat. Hindi ko nababanggitin kung sino pa, mga lodi dyan sa Motorcycle City. Maraming salamat sa gift ninyo. And at the same time, maraming salamat din sa mga supporters na walang sawang nagsusupport sa akin sa aking YouTube channel. Maraming salamat po sa pag-vlog sa inyo. Dito yan. Pukas-pukas pa yung damit ko. Anyway, maraming salamat. See you again on my next video. Ciao! Salamat po!